Konnichiwa minasang, o genki desu ka? Kumusta po mga kababayan at welcome sa aking channel. Halina at mag-Nihongo tayo. Sa leksyong ito, ating tutukan paano magkumpara ng dalawang bagay o tatlong bagay o mas mahigit pa na gamit ang mga adjectives. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Kung gusto mong reviewin ang mga adjectives, ating natutunan ang mga i-adjectives sa leksyon 15 at mga na-adjectives sa leksyon 16. Sa leksyong ito, ating tutukan paano magkumpara ng dalawang bagay at tatlo o mas mahigit pa na mga bagay gamit ang mga i at na-adjectives. Pagkukumpara sa dalawang bagay, halimbawa sasabihin mo, ang N1 ay mas nani-nani kaysa N2. Gagamit tayo ng formulang ito. Sasabihin mo, N2 yori. N2 yori, kung saan yung N2 ay yung talunan sa pagkukumpara mo. Ang talunan ay mamarkahan ng particle na yori. Tapos, susundan mo ng N1 no ho. N1 no ho, kung saan ang N1 ay yung panalo sa pagkukumpara. Ibig sabihin ng no ho ay panig sa o panig sa N1 na yung panalo. Ngayon, optional ang no ho at pwedeng di mo sasabihin. Tapos, susundan mo ng subject particle na ga. Natatandaan mo ba na kung gusto tayong magiging specific, gagamit tayo ng ga. At sa kasong ito, specific tayo na ang N1 ang panalo, kaya ga ang gagamitin natin. Tapos, susundan mo sa adjective at tatapusin ang sentence ng verb na des. Kung gusto mong maging polite, at pwede mo ring di mo nasasabihin ang des pag plain style ang gagamitin mo. Ang plain style ay hindi polite at gagamitin natin ang estilong yan sa mga matalik na kaibigan, sa mga kababata at kapamilya. Pero pag boss o kaya kliyente o kaya customer ang kaharap natin, dapat magiging polite at tatapusin ang sentence ng des. Halimbawa, ikukumpara natin, ang Japan ay mas malamig kaysa Pilipinas. Sa pagkukumparang ito, panalo ang Japan dahil mas malamig ang Japan at talunin ang Pilipinas dahil hindi tayo malamig. Kaya gamit ang sentence pattern, sasabihin natin sa Nihongo, Philippine yori. Philippine yori dahil talo ang Pilipinas sa lamig. Tapos yung panalo, ang Japan. Nihon no ho. Nihon no ho. O kung ayaw mo sabihin ang no ho, pwedeng nihon lang. Tapos susundan ang subject particle na ga. Tapos ang adjective malamig o samui. Samui. Tapos tatapusan ng verb na des para polite pakinggan. Ang buong sentence, Philippine yori Nihon no ho ga samui desu. Philippine yori Nihon no ho ga samui desu. O kaya Philippine yori Nihon ga samui desu. Mas malamig ang Japan kaysa Pilipinas. Ibang ehemplo, ang ating sentence, ang sushi ay mas masarap kaysa tempura. Sa sentence na ito, ang panalo ay ang sushi at ang talunan ay ang tempura. Kaya una nating sasabihin, kasama ang particle na yori, yung talunan, yung tempura. Tempura yori. Tempura yori. Tapos ang panalo, ang sushi. Sushi no ho. Sushi no ho. O kaya, sushi lang. Tapos ang particle na ga. Tapos ang adjective na oishi o masarap. Tapos ang verb ending na des. Tempura yori sushi no ho ga oishii desu. Tempura yori sushi no ho ga oishii desu. O kaya tempura yori sushi ga oishii desu. Mas masarap ang sushi kesa tempura. Isa pang ehemplo, ang Tokyo ay mas mahal kesa Maynila. Ang panalo ay Tokyo dahil mas mahal siya at ang talunan ay ang Maynila dahil mas mura. Ang mahal sa Nihongo ay takai. Takai. Gamit ang pattern, simulan natin sa talunan. Manira yori. Manira yori. Susundan ng panalo, Tokyo no ho. Tokyo no ho. O kaya, Tokyo lang. Tapos ang subject particle ga. Tapos ang adjective, takai. At tatapusan ng des. Manira yori
東京の方が高いです。マニラより東京の方が高いです。O kaya, Manila yuri Tokyo ga takay desu. Mas mahal ang Tokyo kaysa Maynila. Ibang ehemplo, si Marie ay mas maganda kay Nina. Ang maganda ay kirei na. Kirei na, isang na-adjective ito. At dahil gagamitin natin ito bilang simple predicate, huwag kalimutan na ilaglag ang na. Simula tayo sa talunan, si Nina. Nina yori. Nina yori. Tapos ang panalo, Marie no hoga. Marie no hoga kirei desu. Kirei desu. Nina yori Marie no hoga kirei desu. O kaya, Nina yori Marie ga kirei desu. Mas maganda si Marie kay Nina. Isa pang ehemplo, ang probinsya ay mas tahimik kaysa syudad. Ang probinsya ay inaka. Inaka. Ang syudad ay machi. Machi. At ang tahimik ay shizuka na. Shizuka na. Na isa ring na-adjective kay ilaglag natin ang na. Sa Nihongo, machi yori inaka no hoga shizuka desu. Machi yori inaka no hoga shizuka desu. O kaya, machi yori inaka ga shizuka desu. Machi yori inaka ga shizuka desu. Mas tahimik ang probinsya kaysa syudad. Ngayon sa paggawa ng katanungan, alin ba ang mas nani-nani? Ang N1 o N2? Sa Nihongo, gagamit tayo ng formulang ito. Sasabihin muna ang dalawang bagay na kinukumpara. N1 to, N2 to. Bawat isa sa kanila sasabayan ng particle na to. Tapos, katanungan na dochira ga, ibig sabihin ng dochira ay alin. Tapos sasabihin ng adjective at tatapusan ng desu ka. N1 to, N2 to, dochira ga nani-nani desu ka? N1 to, N2 to, dochira ga nani-nani desu ka? Ngayon titingin tayo ng mga ehemplo. Alin ang mas mabilis? Ang bus o ang tren? Ang bus sa Nihongo ay bus. Bus. Ang tren ay densha. Densha. At ang mabilis ay hayai. Hayai. Isa itong i-adjective. Sa Nihongo, ang buong sentence ay bus to densha to dochira ga hayai desu ka? Bus to densha to dochira ga hayai desu ka? Sa katanungan, palaging subject particle ga ang gagamitin dahil gusto mo ng sagot na specific o klaro, walang alinlangan. Ang bus ba o ang tren? Alam naman natin na mas mabilis ang tren kaysa bus. Kaya ang sagot ay bus yori densha no hou ga hayai desu. Bus yori densha no hou ga hayai desu. O kaya bus yori densha ga hayai desu. Ibang ehemplo, sine o shopping, alin ang mas nakakaaliw? Ang sine ay eiga, eiga. At ang shopping ay kaimono, kaimono. At ang nakakaaliw ay tanoshi, tanoshi na isang i-adjective. Gamit ang pattern, ang sentence sa Nihongo ay eiga to kaimono to dochira ga tanoshii desu ka? Eiga to kaimono to dochira ga tanoshii desu ka? Ngayon, para sa akin lang, ang shopping o kaimono ay mas nakakaaliw kesa sine. Kaya gamit ang pattern para sa sagot, sa salitang Hapon, eiga yori kaimono no hou ga tanoshii desu. Eiga yori kaimono no hou ga tanoshii desu. O kaya, eiga yori kaimono ga tanoshii desu. Mas nakakaaliw ang shopping kesa sine. Ngayon, paano kung pareho silang nakakaaliw? Ang pareho sa Nihongo ay onaji. Onaji. Kaya pag pareho, sasagot ka ng onaji desu. Onaji desu. At kung sasabihin mong halos magkapareho, dadagdagan mo ng gurai. At ito'y magiging onaji gurai desu.
Onaji gurai desu. Ibig sabihin ng gurai ay halos. Parang nagbibigay ka ng tansya o estimate. Onaji gurai desu. Alin ang mas mahal? Ang pulang bag o ang asul na sapatos? Ang mahal ay takai. Takai. Pulang bag ay akai kaban. Akai kaban. At asul na sapatos ay aoi kutsu. Aoi kutsu. Kaya ang katanungan sa Nihongo, akai kaban to aoi kutsu to dochira ga takai desu ka? Akai kaban to aoi kutsu to dochira ga takai desu ka? Halos magkapareho sila. Kaya sa Nihongo, onaji gurai desu. Onaji gurai desu. Kung gusto mo magsabi ng general statement na ang pulang bag ay halos kasing mahal ng asul na sapatos, sasabihin mo sa Nihongo ng akai kaban wa. Ngayon, particle wa ang ating gagamitin dahil general statement ito. Hindi ka tinatanong, basta bigla mo na lang sasabihin. Kaya akai kaban wa. Pag-uusapan natin ang pulang bag. Akai kaban wa. Tapos susundan mo ng aoi kutsu to. Aoi kutsu to. Ngayon, particle to ang ikakabit sa aoi kutsu dahil ito yung ikukumpara mo sa pulang bag. Bali, pinapartner mo sila at sila'y halos magkapareho ng presyo. Tapos, susundan mo ng onaji gurai. Onaji gurai. Halos magkapareho. Takai desu. Halos magkaparehong mahal. Onaji gurai takai desu. Akai kaban wa aoi kutsu to onaji gurai takai desu. Akai kaban wa aoi kutsu to onaji gurai takai desu. Ang pulang bag ay halos kasing mahal sa asul na sapatos. Ibang ehemplo, sino ang mas maganda? Si Miss Tanaka o si Miss Ikeda? Ang maganda ay kirei na. Kirei na. Sa Nihongo, Tanaka-san to Ikeda-san to dochira ga kirei desu ka? Tanaka-san to Ikeda-san to dochira ga kirei desu ka? Ngayon, nilaglag natin ang na sa kirei na dahil ang gamit natin sa kirei na ay bilang simple predicate at wala itong kasunod na noun. Kaya kirei desu ka na lang. At sa interrogative pronoun naman, matao man o lugar o bagay, pag dalawang bagay ay kinukumpara, palaging dochira ang ating interrogative pronoun. Pagsagot na halos pareho ang kagandahan ng dalawang babae, sasagot tayo ng onaji gurai desu. Onaji gurai desu. At kung gagawa ka lang ng general statement na si Miss Tanaka ay halos kasing ganda ni Miss Ikeda, sa Nihongo, Tanaka-san wa Ikeda-san to onaji gurai kirei desu. Tanaka-san wa Ikeda-san to onaji gurai kirei desu. At ang pagsabi ng hindi kasing nani-nani, gagamit tayo ng adverb na hodo na ipapares sa negative conjugation ng adjective. Hodo, nani-nani, kunai. O kaya hodo, nani-nani, janai. Para ibig sabihin, hindi kasing nani-nani. Titingin tayo ng mga ehemplo. Ating sentence, ang Japan ay hindi kasing lamig ng Canada. Ang malamig ay samui. At ang hindi malamig o negative conjugation ng samui ay samukunai. Samukunai. Dahil i-adjective ang samui. Kaya sa Nihongo, ang ating sentence ay magiging Nihon wa, ang Japan ay Canada hodo. Canada hodo. Sa level ng Canada, samukunai desu. Samukunai desu. Hindi malamig. Ang Japan ay hindi kasing lamig ng Canada. Nihon wa Canada hodo samukunai desu. Ang bus ay hindi kasing convenient ng subway. Ang subway sa Hapon ay chikatetsu. Chikatetsu. At ang convenient ay benri na. Benri na. Isa itong na-adjective. Kaya ang negatibo nito ay benri janai. Benri janai o hindi convenient. Kumpungin natin sa Nihongo, bus wa. Ang bus ay
chikatetsu hodo sa level ng subway, benri janai, hindi convenient. Bus wa chikatetsu hodo benri janai desu. Bus wa chikatetsu hodo benri janai desu. Ang Nihongo ay hindi kasing hirap ng French. Ang salitang Franses sa Nihongo ay Fransgo. Fransgo. At ang mahirap o difficult ay muzukashi. Muzukashi, isang i-adjective. Kaya ang negatibo nito ay muzukashikunai. Muzukashikunai o hindi mahirap. Kumpungin, ang sentence ay magiging Nihongo wa Fransgo hodo muzukashikunai desu. Nihongo wa Fransgo hodo muzukashikunai desu. Ngayon, papag-aralin natin paano magkumpara ng tatlo o higit pa ng mga bagay. Paano sabihin sa Nihongo ang pinaka-nani-nani? Ang formula ay madali lang. Sasabihin mo lang na ichiban, na ibig sabihin numero 1 o pinaka, tapos ikakabit mo diretso yung adjective. Halimbawa, pinakamabilis, ichiban hayai. Pinakamaganda, ichiban kirei. Pinakamahal, ichiban takai. Pinakamagaling, ichiban jouzu. Kaya napakadali lang. Ichiban plus yung adjective. Halimbawa, ang sentence, ang Russia ay ang pinakamalaking bansa. Ang malaki ay oki. Oki, isang i-adjective ito. At ang bansa ay kuni. Kuni. Pagsabi ng pinakamalaki, ito ay ichiban oki. Ichiban oki. Kaya ang buong sentence sa Nihongo, Russia ga ichiban oki kuni desu. Russia ga ichiban oki kuni desu. Gagamit tayo ng particle na ga dahil gusto nating magiging specific na ang pinakamalaking bansa ay ang Russia at hindi ibang bansa. Kaya ga gagamitin natin. Isa pang ehemplo, ang summer ay ang pinakamainit na season. Sa Japan kasi may 4 na season sila. Sa Nihongo, ang summer ay natsu. Natsu. At ang season ay kisetsu. Kisetsu. Ating adjective na mainit ay atsui. Atsui. Isang i-adjective ito. Pinakamainit, ichiban atsui. Ichiban atsui. Kumpungin natin lahat. Natsu ga ichiban atsui kisetsu desu. Natsu ga ichiban atsui kisetsu desu. Ibang ehemplo, si Jeff Bezos ang pinakamayaman na tao. Si Jeff Bezos ang may-ari ng online store na Amazon. Ang tao sa Nihongo ay hito. Hito. At ang mayaman ay kanemochi na. Kanemochi na isang na-adjective. Kaya pag nilalagay mo ito sa harap ng noun, kailangan natin ang na. Pag sabi ng pinakamayaman, ito ay ichiban kanemochi. Ichiban kanemochi. Ibuo natin ang sentence, Jeff Bezos ga ichiban kanemochi na hito desu. Jeff Bezos ga ichiban kanemochi na hito desu. May na ang kanemochi na dahil isa itong na-adjective na sinusundan ng noun, ang hito o tao. Kung magkukumpara tayo ng tatlo o higit pa na bagay, kadalasan sinasabi ang dominyo o domain. Ito yung klase o uri ng bagay na sumasakop sa pinagpipilian. Sa Nihongo, tinutukoy ang dominyo sa salitang nani-nani no nakade. Nani-nani no nakade. Yung nani-nani ay papalitan mo sa dominyo. Titignan natin ang ating mga ehemplo. Ang ating sentence, sa lahat ng mga bansa, ang Russia ay ang pinakamalaki. Ang ating dominyo ay sa lahat ng mga bansa. Sa Nihongo, ang bansa ay kuni. Kaya pagtukoy ng dominyo, sasabihin mo, kuni no nakade, kuni no nakade, tapos susundan mo ito ng Russia ga ichiban oki desu. Russia ga ichiban oki desu. Bale, ang buong sentence ay kuni no nakade, Russia ga ichiban oki desu.
kuni no naka de Russia ga ichiban ookii desu. Sa lahat ng mga bansa, ang Russia ay ang pinakamalaki. Isa pang ehemplo, sa lahat ng mga seasons, ang winter ay ang pinakamalamig. Ang ating dominyo ay seasons o sa Nihongo, kisetsu. Ang winter ay fuyu. At ang malamig ay samui. Kumpungin natin mula sa dominyo, kisetsu no naka de o sa lahat ng mga seasons, fuyu ga ichiban samui desu. Fuyu ga ichiban samui desu. Ang winter ay ang pinakamalamig. Buong sentence, kisetsu no naka de fuyu ga ichiban samui desu. Kisetsu no naka de fuyu ga ichiban samui desu. Ngayon, titingnan natin paano magtanong kagaya ng sa lahat ng mga nani-nani, ano ang pinaka-nani-nani? Sasabihin ang dominyo sa unahan, nani-nani no naka de. Tapos, ang interrogative pronoun, nani o ano. Tapos, ang subject particle ga. Tapos, ang adjective, ichiban nani-nani. Tapos, tatapusin ng desu ka. Ang ating interrogative na nani ay pwedeng palitan. Depende kung ano ang tinatanong mo. Kung tao ang tinatanong natin, ang nani ay magiging dare. Dare. Kung panahon o oras, ito ay magiging itsu. Itsu. At kung lugar ang ating tinatanong, ang interrogative pronoun ay magiging doko. Doko. Titingin tayo ng iba't ibang ehemplo. Sa lahat ng mga kotse, ano ang pinakamahal? Ang ating domain dito ay kotse o kuruma. Ang mahal ay takai. At ang interrogative pronoun na ating gagamitin ay nani dahil ang ating tinatanong ay isang bagay. Pagkumpungin natin sa Nihongo, kuruma no naka de nani ga ichiban takai desu ka? Kuruma no naka de nani ga ichiban takai desu ka? Sa lahat ng mga kotse, ano ang pinakamahal? Sa lahat ng kotse, ang Rolls-Royce ay ang pinakamahal. Sa Nihongo, kuruma no naka de Rolls-Royce ga ichiban takai desu. Kuruma no naka de Rolls-Royce ga ichiban takai desu. Isa pang ehemplo, sa buong taon, kailan ang pinakamainit? Ang dominyo natin ay isang taon o sa Nihongo, ichinen. Ichinen. Ang mainit ay atsui. Atsui. At ang ating interrogative pronoun ay itsu. Itsu. O kailan. Ang buong sentence, ichinen no naka de itsu ga ichiban atsui desu ka? Ichinen no naka de itsu ga ichiban atsui desu ka? Ang katanungang ito pwede sagutin ng season o buwan ng taon. General kasi ang pagkatanong ng itsu. Pag gusto mo na ang isasagot sa iyo ay buwan, ang interrogative pronoun natin ay nangatsu. Nangatsu. Ibig sabihin, anong buwan? Ichinen no naka de nangatsu ga ichiban atsui desu ka? Sa buong taon, anong buwan ang pinakamainit? Sabihin natin na sa buong taon, ang buwan ng Mayo ay ang pinakamainit. Kaya sa Nihongo, ichinen no naka de 5月が一番暑いです。1年の中で5月が一番暑いです。May mga kaso na imbis dominyo, kailangan natin sabihin ang mga pagpipilian na nasa dominyo. At kung ganito, ang formula natin ay N1 to, N2 to, N3 no nakade. Tapos pagpatuloy gaya ng dati, nani ga ichiban, tapos yung adjective, tapos desu ka. At yung interrogative pronoun natin, magpapalit depende sa ating katanungan. Nani pag ano, dare pag sino, itsu pag kailan, at doko pag saang lugar. Titingin tayo ng mga ehemplo. Sa sushi, donburi at saka ramen, ano ang pinakamasarap?
Dahil mga bagay ang pagpipilian, ang interrogative pronoun natin ay ano o nani. Ang masarap ay oishii. Ang buong sentence sa Nihongo, sushi to, donburi to, ramen no naka de nani ga ichiban oishii desu ka? Sushi to, donburi to, ramen no naka de nani ga ichiban oishii desu ka? Palagay natin na sa tatlo, ang sushi ang pinakamasarap. Kaya sagot natin sa Nihongo, sushi to, donburi to, ramen no naka de sushi ga ichiban oishii desu. Sushi to, donburi to, ramen no naka de sushi ga ichiban oishii desu. Sa mga katanungang ganito, sa sagot natin, pwedeng di na sabihin ang dominyo at diretso na lang sa sagot na sushi ga ichiban oishii desu. Isa pang ehemplo, sino ang pinakamatangkad? Si Jiro, si Ken o si Taro? Ang matangkad sa Nihongo ay sega takai para ito sa mga tao. Sega takai. At dahil mga tao ang ating dominyo, ang ating interrogative pronoun ay magiging dare o sino. Dare. Kaya ang buong sentence, Jiro-kun to Ken-kun to Taro-kun no naka de dare ga ichiban sei ga takai desu ka? Jiro-kun to Ken-kun to Taro-kun no naka de dare ga ichiban sei ga takai desu ka? Sabihin na natin na sa tatlo, si Ken ang pinakamataas. Kaya ang ating dominyo ay sa tatlo o sannin no naka de. Ang buong sentence, sannin no naka de Ken-kun ga ichiban sei ga takai desu. Sannin no naka de Ken-kun ga ichiban sei ga takai desu. At pwede mo rin i-skip na ang dominyo at diretso na lang Ken-kun ga ichiban sei ga takai desu. Ibang ehemplo, sa Tokyo, Kyoto at saka Nara, alin ang pinakaluma? Ang Nihongo sa luma ay furui. Furui. At dahil mga lugar ito, ang interrogative pronoun natin ay doko. Doko o saan. Kaya ang buong sentence, Tokyo to Kyoto to Nara no naka de doko ga ichiban furui desu ka? Tokyo to Kyoto to Nara no naka de doko ga ichiban furui desu ka? Sa Tokyo, Kyoto at saka Nara, ang Nara ay ang pinakaluma. Kaya sagot natin, Tokyo to Kyoto to Nara no naka de Nara ga ichiban furui desu. Tokyo to Kyoto to Nara no naka de Nara ga ichiban furui desu. At kung ayaw mong sabihin ang dominyo, pwede rin, diretso na lang, Nara ga ichiban furui desu. Ang huli nating ehemplo, anong araw ng linggo ang pinaka-busy? Meron tayong dominyo sa sentence na ito, isang linggo o ishukan. Ishukan. Ang busy sa Nihongo ay isogashi. Isogashi. At ang interrogative pronoun natin ay anong araw ng linggo o nanyobi. Nanyobi. Kaya ang buong sentence, ishukan no naka de nanyobi ga ichiban isogashi desu ka? Ishukan no naka de nanyobi ga ichiban isogashi desu ka? Sabihin na natin na Lunes ang pinaka-busy. Sa Nihongo, ishukan no naka de Getsuyobi ga ichiban isogashi desu. Ishukan no naka de Getsuyobi ga ichiban isogashi desu. At kung ayaw mong sabihin ang dominyo, Getsuyobi ga ichiban isogashi desu. Susumahin natin ang leksyong ito. Pagkumpara ng dalawang bagay, halimbawa ang A ay mas nani-nani kaysa B, sa Nihongo, B yori A no hou ga nani-nani desu. Ang talunan ay kakabitan ng yori.
Pagsabi na ang A ay halos kasing nani-nani ng B, sa Nihongo, A wa B to onaji gurai nani-nani desu. At pagsabi na ang A ay hindi kasing nani-nani ng B, sa Nihongo, A wa B hodo nani-nani kunai o nani-nani janai desu. Bale ang adjective ay i-conjugate sa negatibo. At natutunan din natin paano magkumpara ng tatlo o higit pa sa tatlong bagay. Pagsabi ng pinaka nani-nani, ang formula ay ang salitang ichiban at ikabit ang adjective. Natutunan mo rin paano tumukoy ng mga dominyo o domain na mga pagpipilian gamit ang formula na nani-nani no naka de. O pwede mo ring idetalye ang mga pagpipilian at iisa-isahin mong sabihin ang bawat isa, kabitan ng particle to. Puwera na lang ang katapusan na kakabitan ng no naka de. At dito nagtatapos ang ating leksyon tungkol sa pagkukumpara gamit ang mga adjectives. Sa susunod na leksyon, ating tutukan ang mga adverbs. Salamat sa pagpapanood, sa susunod ulit. Otsukare sama deshita. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasana at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So, pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyou ni gambatte kudasai. Ja, mata ne!